For DJ Rocky's Secret Files. Ikakasal na ang lalaking lihim na minamahal ko. Hi DJ Rocky. Matagal mo na akong listener. At talagang favorite hobby ko ang pakikinig sa iyo. And now, sana mabasa mo itong gusto kong ibahagi. Habang ginagawa ko to, nasasaktan ako at hindi ko mapigilang umiyak. Itago mo na lang ako sa pangalang Iya. At ito, ang aking secret file. "22 years old ako and isa akong call center agent. Ang lungkot ng buhay ko, DJ Rocky. Bahay at trabaho lang ako. Hindi kasi ako gaanong mabarkada. Kung minsan, napapasama rin naman sa gala with workmates. Pero bihira talaga eh. Well, hindi ko alam kung saan ko uumpisahan ang pagkukwento ko, pero ito yung naisip ko. October noon, nang ma-hire ako sa trabaho. At nung nasa training na kami, I noticed this guy na sobrang tahimik. Nasa sulok siya. And itago natin siya sa pangalang Drew. At first, wala lang naman siya sa akin. Pero iba talaga siya, DJ Rocky. Sobrang seryoso niya sa life. Na kapag nakausap mo siya, makikita mong napaka-responsable at masipag talaga. So, naramdaman ko sa sarili ko na gusto ko to. Crush ko, kumbaga. Since day one sa work till now, magkasama kami. Pero, hindi bilang couple, but as a friend. At sa ngayon, mahal ko na yata siya. Alam ko wala akong pag-asa. Tsaka sinasaktan ko lang yung sarili ko sa patuloy na pagmamahal sa kanya. Pero wala eh. Nananatili pa rin ako sa kanya. Kahit na may long-term relationship siya. Although, nung nagkakilala kami ni Drew, break naman sila nung girlfriend niya. Pero pansamantala lang pala yun. Sa kanya mismo nang galing na gusto niya pang ayusin yung sa kanila. At nung sinabi niya nga sa akin yun, parang dinudurog ang puso ko. Wala naman akong karapatang magreklamo. Lalo na't magkaibigan lang kami. Pero sa tingin ko, may karapatan naman akong masaktan. Oo, ang isang babaeng katulad ko, walang karapatang magreklamo
pero may karapatan namang masaktan. So fast forward, na-promote siya sa BPO company na pinagtatrabahuhan namin. And I'm so happy for him. Sabi ko nga sa kanya, congratulations! Oh, sinamahan pa ng meal. Baliw lang talaga ako kahit wala akong chance between us. Pero andito pa rin ako. Hinahayaan ko yung sarili ko na mahalin pa siya lalo. Actually, heartthrob si Drew sa workplace namin kasi napakabait at napakamaapil. So, nung sinabi ko nga yung congratulations sa kanya at inabot yung food niya, he smiled back to me. And he said, "Oy, Inday, ano to?" Wow, thank you ah. Natuwa naman ako na ganun yung reaction niya. Like lahat naman yata, ganun yung magiging reaction pag binigyan ng pagkain, diba? So, ayun, at least kahit papaano, hindi man ako mahalin ng buo. O more than a friend, at least na-appreciate ako. Na-appreciate yung ginawa ko. So fast forward, a week before, nagsabi na siya sa akin na gusto niyang pumunta sa bahay ko. Well, DJ Rocky, mag-isa lang ako sa bahay kasi bumukod na ako sa family ko. So ayun na nga, pumunta siya sa bahay. At sakto, yung kapitbahay ko, nakatrabaho din namin, nagyayang uminom. So bago siya makarating dito sa bahay, nakainom na talaga ako. Hanggang sa natapos na kaming uminom. At umuwi na yung friend namin. So humiga muna siya kasi napagod ata sa biyahe. Ako naman, tinitingnan ko lang si Drew. Hanggang sa nagkatabi kami sa upuan. At nag-usap ng normal. DJ Rocky, dala na siguro ng alak, nagkaroon ako ng lakas ng loob na sabihin sa kanya yung nararamdaman ko. Hinawakan ko yung kamay niya. Tulad ng madalas kong ginagawa. Normal naman sa akin yun. Tapos sabi ko, "Oy, Thunders, may sasabihin ako." Then sumagot siya ng, "Ano? Seryoso ba yan? May problema ba?" Sabi ko, "Wala naman. May gusto lang akong sabihin sa'yo. Kaya lang, natatakot ako. Baka kasi after nito, maraming magbago." Tapos nilingon niya ako at sinabing, "Baliw ka talaga. Ano nga? Para namang ibang tao ako sa'yo. Sabihin mo na." Hanggang sa sinabi ko na nga, gusto kita. Gusto kita since day one na makita at makilala kita. At baliw ako sa puntong patuloy kong hinahayaan yung sarili ko na mahalin ka. Kahit alam kong sa dulo, ako lang yung masasaktan. Sinasabi ko to, hindi para guluhin yung utak mo. Sinasabi ko to kasi ayokong may pagsisihan sa huli na bakit hindi ko sinabi sa'yo. So yun na nga, DJ Rocky, nasabi ko na. Then napalingon siya sa akin. Natahimik siya. Then after nun, humarap siya uli sa akin. At eto na yata yung pinakamasakit na narinig ko nung gabing yon. Inaayos ko na yung buhay ko. Gusto ko nang lumagay sa tahimik. Inaayos ko na yung relationship namin, Iya. Magpapakasal na ako. At nakapagbayad na ako ng reservation.
Malapit na akong ikasal. Sa'yo ko palang sinasabi to ah. Damang-dama ko na merong konting lungkot sa boses niya nung sinabi niya yun. Pero mas damang-dama ko yung lungkot sa puso ko. Natahimik ako. Sinusubukan kong pigilan lahat ng mga luha ko na gustong kumawala sa mga mata ko. Sinubukan kong tumingin lang sa kanya. Sinubukan kong ngumiti. Okay lang. To naman. Congratulations ha. At last, magiging okay na kayo. Yun lang yung nasabi ko, DJ Rocky. Wala na akong masabi. After noon, natulala na lang ako. And that night, may nangyari sa amin. Binigay ko yung sarili ko sa kanya nung gabing yun. Sabi ko sa kanya, eto na yung huling araw at gabi natin. After nito, lalayo na ako sa'yo. Hindi ko na siya hinayaang sumagot at pinauwi ko na siya. At wala akong pinagsisisihan sa nangyari sa amin. Mahal ko siya. Pero huli na. Huli na para sa amin. Ngayon, DJ Rocky, magkaiba na yung schedule namin. At magre-resign na rin ako. Kasi parang hindi ko nakakayanin pa na magkakasalubong kami sa lobby or magkakasabay pa sa elevator. Ang sakit eh. At kailangan ko yata talagang lumayo para makamove on. Ang sakit. Ang sakit sa part ko na yung lalaking mahal ko ikakasal na sa babaeng mahal niya. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Iya at ito ang aking secret file.